IFM News. Para sa inyo, saan po aabot ang 1,000 pesos? Isang araw lang yun. Kung maraming simple kulang yung monkey pag isang araw lang. Lalo ngayon, Lalo na ngayon, mataas ang bibiliin. anong pwedeng mabili sa 1K nyo? Mabili ng monkey lang yung bigas lang, wala na pati yung ulam. Pamalingki lang, ma'am. Hanggang sa ngayon, ma'am. Opo, kasi mahal na lahat. For example, ma'am, sa 1,000, ano yung madalas? Gulay, isda, karne, yung mga mantika, ricado, yung mga sibuyas, bawang. Naaabot lang na ilang araw lang. Yung ulam. Mga 2 days siguro. Abot sa ano lang, kalahating araw, ganun. Madalas anong binibili mo sa 1,000? Ulam ng mga bata, hotdog, ganun. Bangus, tsaka karning baboy. Tapos, 2 kilong bigas. Yun na, ano yun. Tapos na yun 1,000, isang araw na yun. Sapat naman. Sapat naman. Sa libo, wala. Isang araw, parang kulang pa nga sa isang araw 1,000 eh, kung sa tutusin. Siyempre, ang daming gastusin, sa mamahal. Tipid na nga kami noon eh. Sa grocery, pupunti na lang siguro sa grocery. Ano po madalas kaya yung nakikita natin na 1,000 yung amount po namin? Na ano? Isang item lang ba o madaming item? Depende po sa pagbabudget po ninyo, ma'am. Hindi kasi ako, sa pamamalengke. Ayun yun, yung 1,000, siguro yung 1,000 pwede ko na siyang i-budget na pamalengke ng mga, yung mga ulam, mga gulay. Yun, pwede lang sa ulam gulay, sa mga yung pampalasa, sibuyas, ganun. Ayun. Ilang araw po kaya yung food na yun? Yung 1,000 siguro sasabihin ko kasi dalawa lang kami. 1 week. 1 week kasi dalawa lang kami naman sa bahay, yung bata pa naman. So, yung 1,000 siguro masasabi kong 1 week. Pwede pa sa 1 week. Kayo po, sir, saan naabot ang 1,000 Ay, pesos? sa akin, halos isang araw lang eh. Kasi marami ang anak ko, siyam. Madalas pa nung nabibili natin siya. Yung mga din, karne, ay 1 kilo ngayon. Kuka ka ng 1 kilo, 500, ulam na yun eh. Di bali pa yung isang kainan lang yun. Kaya halos isang araw lang kung talagang hindi mo titipirin. Ang ginagawa mo lang, sahog-sahog lang, ganon. Kunti-kunti, binabudget. Kaya yung 1,000 talaga kung hindi mo ibabudget yan, wala. Talagang kailangan marunong ka mag-budget, under control para may budget yung 1,000. Isang araw o isang araw at kalahati, ganun lang. Isang araw talaga sa 1,000. Alos